natin siya para makahigop na tayo ng sabaw. Lagay na natin yung ating shell. Sarap yan guys, susukon. Tapos, sabay na natin yung ating kunting asin lang muna. Pakuluan lang natin siya ng lagyan natin siya ng konting pangpasarap. Ayan, pulo na siya guys. Tingnan natin. Yan na, bumuka na siya guys. Sarap. Okay, lagay na natin yung ating tanglad at sibuyas.